Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pio. Taong 1990, Huban, Sorsogon. Edad 17 anyos nang lumuwas si Pio sa Huban. Tawid dagat ang kanyang nilakbay para lamang makapag-aral. Dala ng pangangailangan at tawag ng pangarap, pilit niyang tinataga ng kanyang loob. Alam niyang hindi magiging madali ang 4 na taong pag-aaral, pero kailangan niyang magsumikap para sa mga kapatid at magulang niyang umaasa sa kanya. Likas na matalino si Pio Pinuno, kaya sa 9 na magkakapatid, siya ang napili ng mga magulang niya na paaralin sa isang kilalang paaralan sa Sorsogon. Mahirap lang sila, at para maisakatuparan ito, kinakailangan nila ng tulong mula sa kapatid ng nanay niya. Malapit niyang tiyuhin ang taong pinagtirahan niya sa Huban, kaya kahit papaano, wala siyang naging pag-aalinlangan. Ngunit bago siya umalis sa kanila, kabilin-bilin na ng nanay niya na sundin ng lahat ng ipinag-uutos nito para hindi siya mapahamak. Sinang-ayunan naman yon ni Pio dahil bilang nanunuluyan, trabaho niyang sumunod at tumulong sa lahat ng ipinag-uutos ng may-ari ng bahay. Marunong din siyang makibagay, kaya umalis siya sa kanila na punong-puno ng pag-asa. Yun nga lang, sa araw ng pag-alis niya, may isang bagay na inihabilin ang nanay niya na nagbigay ng takot sa kanya. Pio, mag-iingat ka roon ha. Kahit nasa iisang bahay kayo, huwag ka masyadong magpakakampante. Alalahanin mo, makakasama mo roon ang ama ng asawa ng tiyuhin mo. Nang marinig naman ito ni Pio, kaagad naman siyang napasagot dito ng, "Bakit, Nay? Masama ba ang ugali ni Lolo Anastasio? Sabi ni Tia, mabait yun eh. Ano ho bang problema?" "Wala naman, Pio. Basta mag-iingat ka, ha? Tandaan mo palagi, ang lahat ng habilin ko sa'yo." Matapos ang kanilang pag-uusap, hindi na ito naalis sa isip niya hanggang sa makarating siya ng Huban. May kaya sa buhay ang tiyuhin niya, kaya pagdating niya roon, hindi naging mahirap para rito na mabigyan siya ng kwarto kung saan siya magkakaroon ng pribasiya. 2 palapag ang bahay. Meron itong 6 na silid at malawak na sala. 3 lang din ang anak nito, kaya yung 6 na kwarto, tamang-tama lang talaga sa kanila. Ang kaso lang, yung silid niya at ng silid ng ama ng tiyahin niya, magkalapit lang. Distansyado ito sa iba pang mga kwarto, kaya nang malaman ito ni Pio, medyo nag-alangan siya. Pero syempre dahil sa hiya, wala na rin siyang nagawa kundi ang magtiis. Sa isip-isip niya, panahon ng kailangan niya para makasanayan ang kanyang sitwasyon. Dumaan ang mga araw, naging abala siya sa paaralan. Dahil bago, kailangan niyang makibagay sa lugar, kamag-aral at mga tao sa bayan. Hindi ito naging madali, lalo't nang galing siya sa liblib na baryo. Gayunpaman, dahil sa talino, kung kaya't madali niya itong nalagpasan. At nang medyo sanay na siya sa paligid niya, dito niya nakinilala ang mga taong gusto niyang maging kaibigan. Buwan lang ang lumipas, medyo nasanay na siya sa lugar at awa ng Diyos, wala namang nangyaring kakaiba. Lahat normal at naaayon sa kagustuhan niya. Subalit kapag umuuwi siya, napapansin niya na palagi siyang pinapansin ni Lolo Anastasio. Palagi niya rin itong nadadatnang nakaupo sa gilid ng pinto tuwing hapon na para bang nagpapahangin lang ito. Noong una, di niya yun pinagtuunan ng pansin, pero habang tumatagal parang nakakaamoy na siya ng kakaiba na para bang sinasadya na itong gawin ng lolo niya. Dala ng pag-aalala, binago niya ang oras ng kanyang pag-uwi hanggang sa kalaunan, 6:00 na siya ng hapon nakakarating sa bahay ng tiyuhin niya. Wala naman itong problema sa tiyuhin niya, Pinuno, dahil araw-araw din itong abala sa trabaho. Ang kaso lang, nang mapansin ito ng lolo niya,
Maya't maya na ang naging pagtatanong nito. At kapag naririnig siya nitong nagbubukas ng pintuan ng kanyang kwarto, kusa itong lumalabas para kausapin siya. Siyempre, bilang mas nakakatanda ito sa kanya, obligado siya na pakitaan ito ng respeto. Kaya naman kahit naiilang, lahat ng mga katanungan nito ay sinasagot niya ng maayos at mahinahon. Akala niya dito na magsisimula ang maganda nilang pagsasama, pero nagkamali siya. Dahil nung magkalapit na sila ng lolo niya, dito na ito nagsimulang pumasok sa loob ng kanyang silid para magpahinga at para makipag-usap. May mga pagkakataong nadadatnan din niya itong nasa loob ng kwarto, pero hindi na lang niya ito pinapansin. Sa isip-isip ni Pio, naghahanap lang ng kalinga ang lolo niya. Gayunpaman, nag-iingat pa rin siya dahil hindi niya alam kung ano ang mga iniisip nito. Lumipas ang linggo. Marami na silang mga napag-uusapan. At sa bawat araw na dumaraan, unti-unting nababaling sa mga mahika at lihim na karunungan ang paksa na madalas nitong talakayin. Hindi niya mawari kung ano ang ibig nitong mangyari, pero pinipilit na lang din niya itong sakyan. Matanda na kasi si Lolo Anastasio Pinuno, at kung hindi siya nagkakamali, magwa-86 na taong gulang na ito nung lumipat siya sa bahay ng tiyuhin niya. Isang hapon, pag-uwi niya sa kanila, nadatnan niya itong nasa labas. Nataon noong may mga kasama siyang kaibigan na pawang mga kamag-aral lang din naman niya. Maya-maya pa, paglapit niya sa lolo niya, kagad nitong tinanong kung sino ang kanyang mga kasama. Dagdag pa nito na, "Huwag kang makikipagkaibigan sa mga yan. Masama ang pamilya na kanilang pinagmulan. Sa lugar na ito, Apo, kailangan mong maging maingat at mas makakabuti kung mga kadugo mo lang ang pagkakatiwalaan mo. Maliwanag ba?" Nang marinig niya ang sinabi nito, nagkaroon siya ng maraming katanungan sa kanyang isipan. Hindi niya kasi mawari kung bakit gano'n ang naging reaksyon ng lolo niya nung makita nito ang mga kaibigan niya. At ang unang sumagi sa isipan niya, baka ayaw siyang magkaroon ng kaibigan ng matanda. Siyempre, para makaiwas sa kahit na anong komosyon, sinang-ayunan na lang din niya ang mga bagay na sinabi nito sa kanya. Akala niya dito na magtatapos ang lahat, pero matapos ang kanilang pag-uusap, nakatanggap siya ng babala mula rito. "Huwag na huwag mo kong lolokohin, Apo. Dahil nakikita ko ang bawat galaw mo." Simpleng kataga, pero alam ni Pio na meron itong ibang kahulugan. Nag-aalala man, sumang-ayon na lang siya. Inisip na lang niya na pawang mga salita na lamang ito mula sa isang matanda. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, hindi yun ang tipo ng matanda na basta-basta na lang niyang malilin lang. Dumaan ang mga araw, nagpatuloy pa rin ang kanyang pakikisama sa mga kaibigan niya. Para makaiwas, inabisuhan niya ito na wag na lang magpapakita sa bahay nila. Inilahad niya ang dahilan na siya namang naunawaan kaagad ng dalawa niyang kaibigan. Akala niya ayos na, pero dito pala magsisimula ang lahat ng magiging kalbaryo niya. Sa loob kasi ng ilang linggong paglilihim niya sa lolo niya, napansin niya na unti-unti nang nagbabago ang pag-uugali nito. Hindi na yun mahilig makipag-usap, at kapag nagkikita silang dalawa, kaagad nitong inililihis ang paningin niya. Ramdam ni Pio na galit yun sa kanya, kaya pagsapit ng Sabado, sinubukan niya itong kausapin. Pero nang akmang magtatanong pa lang sana siya, bigla itong nagwika sa kanya ng, "Hindi ko gusto ang ginagawa mo, Apo. Dahil sa katigasan ng ulo mo, pinapahamak mo lang ang mga kaibigan mo. Sinasabi ko sa iyo, pagsisisihan mo ang lahat ng ito." Matapos nitong magsalita, kaagad siya nitong iniwan. At magmula noon,
hindi niya na ito nakitang lumabas ng kwarto. Maski ang tiyuhin niya nagtaka sa inasal ng matanda, kaya naman kinausap niya ito. Ngunit sa kasamaang palad, nalaman niya na naiilang din itong kumprontahin si tandang Anastasio. Ang rason nito, hindi ito marunong makinig sa opinyon ng iba. Palagi rin itong galit sa kanya, kaya naman mas pinipili na lang nitong umiwas. Hindi rin ito maitatanggi ang hindi kaaya-ayang karanasan noong nililigawan niya pa lang ang kasalukuyan niyang asawa. Pagkatapos nitong magsalita, may mga bagay itong sinabi sa kanya na halos hindi niya matanggap. Mag-iingat ka kay Lolo Anastasio mo. Hindi yan ordinaryong tao. At kapag may kinagagalitan yan, hindi yan nakakatulog hanggat hindi nakakaganti. Hindi ba sinabi sa iyo ng nanay mo na may lahing aswang ang pamilya ng asawa ko? Pagkasambit niya ng mga katagang yon, literal na hindi na siya nakapagsalita pa. Ginusto niyang sumagot, pero mas nanaig ang takot sa katawan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, nataon namang lumabas ang matanda, kaya kaagad na napatahimik ang tiyuhin niya. Pagdaan nito sa kanila, halos hindi siya rito gaano makatingin. Wala namang naging reaksyon si tandang Anastasio sa ginagawa nila, na para bang alam na nito kung ano ang kanilang mga pinag-uusapan. Paglabas nito ng bahay, napansin niya na nawala yung amoy nana na kanina niya pang nalalanghap. Sumapit ang gabi. Habang nasa kasarapan na siya ng tulog, may mga narinig siyang bulong na kaagad na gumising sa diwa niya. Hindi niya mawari kung ano ito, pero sa pilitan nitong kinuha ang kanyang wisyo mula sa mahimbing na pagpapahinga. At sa pagmulat ng kanyang mga mata, dito niya narinig ang sigaw ng isang lalaki habang umiiyak. Malapit lang ito sa kwarto niya, kaya naman dali-dali rin siyang lumabas hanggang sa sumalubong sa kanya ang napakatahimik na sala. Pagsilay niya sa lugar, wala naman siyang nakita. Lahat nasa ayos. Animo yung narinig niya ay mistulang guni-guni niya lang. Dahil dito, kung kaya't kaagad naman siyang pumasok habang malalim na nag-iisip. Hindi niya kasi mawari kung bakit niya ito nararanasan. Di rin siya naniniwalang na taon lang ang lahat ng yon, lalo pat ito ang kauna-unahang pagkakataon na yon ay nangyari. Pagkaraan ng ilang minuto, pumasok na siya sa loob ng kwarto. Pero pagsarado niya ng pinto, nakarinig na naman siya ng sigaw mula sa labas. At sa pagkakataong yon, tinatawag na nito ang pangalan niya. Yung boses din na narinig niya, pamilyar na pamilyar sa kanyang pantinig. At kung hindi siya nagkakamali, boses ito ng isa sa mga kaibigan niya. Sa puntong yon, nakaramdam na ng takot si Pio. Sinubukan niya itong hanapin pero saan mang sulok siya ng bahay pumunta, wala talaga siyang nakita hanggang sa marinig niya ang boses na nagmumula sa silid ng lolo niya. Dahil dito, kagad siyang nakaramdam ng takot. Gusto niya noong sumilip pero may kung anong bagay ang pumipigil sa kanya. Mag-iilang minuto rin siyang nagpabalik-balik malapit sa kwarto nito hanggang sa magkaroon na siya ng lakas ng loob na dumikit at sumilip. Pagdungaw niya sa siwang na nasa pagitan ng pinto, kagad niyang nakita ang liwanag mula sa isang maliit na gasera. Maya-maya pa, pagbali niya ng tingin sa may bandang higaan, nakita niya ang lolo niya na nakatayo, duguan, at may hawak-hawak na tali. Ang taling yon ay patungo sa direksyon na hindi abot tanaw ng kanyang paningin, kaya medyo napaisip siya kung saan ito nakabigkis. Ilang segundo pa ang lumipas, narinig na naman niya ang tinig ng isang binata. Pero sa pagkakataong yon, hindi na ito sumisigaw o umiiyak, bagkus humahagulgol na lang ito habang nagmamakaawa sa kanyang lolo. Nang marinig naman ng matanda ang wika ng binata, bigla niya itong pinalo ng dulo ng tali kasabay ng pagwika nito ng, Ang sabi ko sa inyo, layuan niyo si Pio. Hindi kayo marunong umintindi.
kaya bagay lang yan sa inyo. Pagkatapos ko sa iyo, isusunod ko ang iba niyo pang kaibigan at magsasama-sama kayong lahat sa impyerno. Matapos itong sabihin ng lolo niya, muli na namang umiyak ang binata. Bagaman wala na itong nakikitang pag-asa, patuloy pa rin itong nagmamakaawa sa lolo niya. Ilang segundo pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang pagbabago ng anyo nito. Sa isang kisap mata, nagkaroon ito ng mahabang dila na halos lumaylay na malapit sa pusod nito. Nanlilisik din ang mapupula nitong mga mata, kasabay ng pag-usli ng matatalas at halos isang dangkal nitong pangil. Nagsimula na rin yung umangil hanggang sa bigla nitong silunggaba ng kalunos-lunos nitong biktima. Di man nakita ni Pio ang kabuuang nangyari, pero nang masipat niya uli ang lolo niya, naunawaan na niya ang lahat. Dala ng matinding takot, kagad siyang tumakbo papasok ng kanyang kwarto. Dali-dali siyang humiga sa higaan at nag-aktong walang nakita. Pagpikit naman ng mga mata niya, aminado siya na gising ang diwa niya. Maya-maya pa, narinig niya ang langit-ngit ng pinto. May bumubukas, pero ang tanong niya sa kanyang isipan, sino ang gumagawa nito? Hindi po pwedeng tsuhin niya yon. Gawa ng hindi ito pumapasok ng kwarto nang hindi siya tinatawag. Habang tumatagal, unti-unti na ring bumibilis ang pintig ng puso niya. Gusto niyang humingi ng tulong pero kanino naman? Malayo ang kwarto ng tsuhin niya at kahit sumigaw siya, walang kasiguraduhan na maririnig siya nito dahil na rin sa kanyang mga naranasan at nakita. Maya-maya pa, naramdaman na niya ang nilalang na nakatayo sa harapan ng higaan niya. Dahan-dahan na rin niyang narinig ang pag-angil nito at ang napakabaho nitong hininga. Ayon kay Pio, gusto niyang sipatin ng nilalang pero naniniwala siya na matutunugan siya nito sa sandali na ikilos niya ang kahit ilang parte ng kanyang katawan. Kaya naman kahit nababahala sa kanyang kalagayan, nanatili siya sa ganoong estado hanggang sa marinig niya ang boses ng kanyang lolo. Huwag kang magpanggap, Pio. Alam kong gising ka. Alam ko ring pinagmamasdan mo ko kanina. Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita sasaktan. Ang gusto ko lang ay linawin ng mga bagay-bagay. Pio, apo ko, ikaw ang magiging proteksyon ko. Pakiusap, huwag mong sasabihin ang tungkol sa mga nakita mo. Ingatan mo ito, kagaya ng pag-iingat ko sa iyong buhay. Matapos nitong magwika, kaagad naman itong umalis. Si Pio naman noon, nanatiling tahimik habang nangangatog na ang kanyang tuhod dulot ng matinding takot. Nang marinig niya ang pagsarado ng pinto, dito pa lamang siya napamulat habang naghahabol ng hininga. Sa sobrang takot niya, kagad siyang napaupo habang tulalang pinag-iisipan ang mga kataga na kanyang narinig. Alam ni Pio na hindi yon pakiusap, bagkus utos ito sa kanya ng lolo niya. Kalaunan, nang kumalma na ang kanyang pakiramdam, dito niya napansin ang mga dugong nagkalat sa paligid. Natutuyo na ang mga ito, kaya naman dali-dali niya itong pinahiran ng basang damit. Sumapit ang sumunod na araw. Di pa man siya nakakapasok ng paaralan, narinig na niya ang mga umuugong na usapan ukol sa pagkawala ng isa sa kanyang mga kamag-aral. Marami nang naghahanap dahil sa paniniwalang lumayas lang ito pagkatapos nitong makipagtalo sa kanyang ama. Ngunit nang marinig ito ni Pio, hindi siya kumbinsido. Nakasisiguro kasi siya na ang kaibigan niyang nawala ay pinatay na ng lolo niya. Matapos naman niya yung maalala, muli na naman siyang nakaramdam ng takot. Dahil dito, kung kaya't hindi na siya nagdesisyong pumasok. Hanggat maaari,
pilit niyang iniwasan ng mga taong malapit sa kanya. Gawa ng sa isip-isip niya, siya ang nagdadala ng kamatayan at kapahamakan sa mga ito. Nagdesisyon na rin siya noong bumalik sa kanila para ipagpatuloy ang buhay ng isang magsasaka. Ang problema, nang ipagtapat niya ito sa tiyuhin niya, hindi siya nito pinaunlakan. Bakit ka naman uuwi, Pio? Meron ka ba ritong hindi nagustuhan? May problema ba? Kapos na ba kayo sa pera? Sabihin mo lang. Baka meron ako may tulong. Huwag kang susuko, Pio. Tandaan mo na hanggat may pagkakataon ka pa, gawin mo na lang ang lahat para umangat sa buhay. Isipin mo na, wala ka ng pagpipilian kundi gawin ito. Alam mo, Pio, sa oras na mabigo ka sa buhay, habang buhay kang magsisisi. At kahit anong gawin mo, wala ka nang magagawa para mabago ito. Nang marinig ito ni Pio, hindi niya maipagkakaila na nagsasabi ng totoo ang tiyuhin niya. Kaya naman kahit labag sa kanyang kalooban, nagdesisyon siyang manatili alinsunod sa payo nito. Ang inisip na lamang niya ay yung kapakanan ng kanyang mga magulang na umaasa sa pangarap na binuo niya. Para makalimot, ginugol niya ang kanyang araw sa paghahanap ng bagong matutuluyan. Naisip kasi ng tiyuhin niya na para mapanatag siya, mas mainam na maghanap na muna sila ng bahay na matutuluyan niya pansamantala. Di naman yun pang matagalan. Ang nais lang nito, makalimot siya kahit papaano hanggang sa mapaalis na nito si Lolo Anastasio sa kanyang pamamahay. Yon ang plano ng tiyuhin niya dahil maging ito man, tutol sa pananalita ng matanda. Ilang oras ang lumipas. Nakahanap siya ng bahay. Hindi ito kasing komportable ng kwarto niya sa bahay ng tiyuhin niya, pero kahit papaano, pwede nang mapagtiyagaan. Malapit lang din ang bahay na yon sa tahanan ng kanyang kaibigan, kaya pagkatapos niyang mag-aral, diretso siyang pumupunta rito para tumulong sa mga gawaing bahay kapalit ng libreng hapunan. Sa loob ng isang buwan pinuno, ganon at ganon ang naging sistema ng buhay niya. Bihira na rin silang magkita noon ng tiyuhin niya dahil abala rin ito sa paghahanap buhay. Minsan kapag nagkakausap sila, nababanggit nito ang tungkol sa pinag-usapan nilang mag-asawa. At kagaya ng inaasahan, hindi pa rin ito mapaalis-alis ang matanda. Ayaw ng kinakasama nito na mawala yun sa kanilang bahay, gawa ng ito na lamang ang natitira sa kanyang pamilya. Nabanggit din ito sa tiyuhin niya na kung magpupumilit ito, mapipilitan itong lumayas kasama ng mga anak niya. Kaya naman para hindi na lumala ang sitwasyon, napilitan na rin siyang magpaubaya. Nangako na lang din ito na tutulong sa kanya para naman kahit papaano maibsan ang pasanin ng kanyang mga magulang. Nang marinig ni Pio ang sinabi nito, hindi na siya nagpumilit pa. Wala na rin siyang sinabi sa tiyuhin niya nang sa gayoy hindi isipin ng asawa nito na sinusulsulan niya yon. At ang tanging ginawa niya, mamuhay na lang sa kung ano ang kaya niya. Ilang araw na rin siyang naghahanap noon ng trabaho para kahit papaano mapuna ng iba pang mga kagamitang kailangan niya sa paaralan. Naisip din ni Pio na mas maayos na ang ganoong kalagayan, subalit nagkamali siya. Pagkaraan lamang ng ilang araw pagkatapos ng kanilang pag-uusap, natunto ng matanda ang bahay na tinutuluyan niya. Nang makausap nito ang may-ari, nakapagtatakang pinatuloy yun dito. Isang hapon nagulat na lamang siya nang maabutan niya ito sa loob pagkabukas niya ng pinto. Kausap nito ang may-ari ng kanyang inuupahan, kaya naman hindi na niya naipilit ang kanyang karapatan. Ba't mo naman ako pinapaalis kaagad, Apo? Hindi ka man lang ba natutuwa na dumalaw ako sa'yo? Huwag kang mag-alala. Dito na muna ako mananatili ngayong gabi. Gusto kitang samahan para alam ko ang sitwasyon mo rito. Ha? Wag na holo. Ayos lang naman ako rito eh. Ay sus, huwag ka nang mahiya. Sige na, mag-ayos ka na muna.
Matapos ang pag-uusap nila, kagad itong sumama sa nagpapaupa. Ilang minuto pa ang lumipas. Pumalik ito kasama ang kaibigan niyang palagi niyang pinupuntahan para makahingi ng pagkain. Nang makita niya ang taong yan, kinabahan siya bigla. Pero yung kaibigan niya, napansin niya na tuwang-tuwa. Wala itong kahit na anong inaalala. Animoy nagmamagandang loob lang yung matandang gumabay sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsarado ng lolo niya ng pinto, kagad namang umupo ang kaibigan niya para magkwento. Niyaya rin siya nito na pumunta sa bahay nila, pero laking gulat na lamang niya nang hindi sila pinahintulutan ng lolo niya. Kaya naman nang marinig ito ng kaibigan niya, kagad itong napatanong. Bakit naman ho, Lolo Anastasio? Meron po ba kayong ipapagawa sa amin ni Pio? Huwag ho kayong mag-alala. Di naman po kami ron magtatagal. Babalik kami kaagad pagkatapos naming makuha ang hapunan ninyo. Pagkasambit nito ng kaibigan niya, kaagad naman itong tumayo habang inaabisuhan siya na sumunod na. Nang marinig naman ito ni Pio, kasywal naman siya roong bumuntot habang pinakikiramdaman ng kilos ng lolo niya. Akala niya hindi na ito gagawa ng kahit na ano, pero paglagpas dito ng kanyang kaibigan, bigla na lamang itong humugot ng patalim at walang habas itong inundayan sa likuran. 3 malalakas na unday lang ang tinamo nito bago yun bumulagta sa sahig. Hindi na rin nakagawa ng ingay noon ng kaibigan niya dahil napuruhan ang baga at puso nito. At sa madaling sabi, kagad itong pumanaw. Pagsilay naman ni Pio na wala na yung buhay, bigla siyang napaatras habang pinipilit ang kanyang sarili na sumigaw. Ang kaso, walang lumabas na tinig sa kanyang bibig. Maya-maya pa, bigla niyang itinikom ang kanyang bibig matapos siyang balaan ng lolo niya ng, Kapag may nakarinig sa'yo, ikaw ang isusunod ko. Huwag mo akong pipilitin, Pio, dahil hindi ako magdadalawang isip. Dahil sa sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Matapos nun, kagad nitong kinaladkad ang labi hanggang sa maihiga na ito sa higaan niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na ito sinimulang katayin ng lolo niya. Una nitong kinuha ang mga laman loob ng binata na kaagad nitong isinilid sa sako. Pagkatapos, tsaka nito hinimlas sa mga buto ang laman. Ang mga naihiwalay naman itong buto ay inilagay nito sa ilalim ng kanyang higaan bago ito tuluyang umalis. Pagsarado nito ng pinto, tulala namang naiwan si Pio. Gusto niyang sundan ng lolo niya pero palagi siyang inuunahan ng takot. Labis-labis din ang kanyang pagtataka kung bakit kasywal itong nakaalis sa inuupahan niya. Kinahapunan, dito na bumisita ang pamilya ng kaibigan niya. Tinanong siya nito ukol sa kinaroroonan ng binata, pero sa kasamaang palad wala siyang naisagot. Nagawa niya ritong magsinungaling kahit hindi naman yon ang gusto niya. Di rin natin maaaring sisihin si Pio, lalo pat wala itong ideya sa mga pinagdaanan niya noong mga oras na yon. Lumipas ang mga araw, siya na ang naging sentro ng investigasyon. Galit na galit noon sa kanya ang pamilya nito dahil alam nito na siya ang huli nitong pinuntahan bago yun mawala. Hinalughog na rin ito ang buong kwarto niya pero sa kasamaang palad wala itong nakita. Nung malaman niya ang tungkol dito, di niya maiwasang magtaka sa kadahilanang nakasisiguro siya na nasa ilalim ng higaan niya ang labi ng kaibigan niya. Akala niya matatagpuan din ito kalaunan, pero hindi yun nangyari. Makalipas ang 2 linggo, tuluyan ang itinigil ng pamilya ang paghahanap. Si Pio naman noon, napilitan na ring tumigil sa pag-aaral dahil sa mga kamag-aral niyang araw-araw na lang siyang pinagbibintangan sa mga bagay na hindi naman niya ginawa. May mga kumakalat na ring agam-agam ukol sa kanya hanggang sa nagambala na nito ng husto ang kanyang kaisipan.
At para matakasan ng lahat ng yon, ang pag-uwi sa kanilang lugar ang nakita niyang solusyon. Para masigurong walang makakapigil sa kanyang balak, umalis siya sa huban ng walang pinagsasabihan. Dumaan ang mga buwan. Tahimik na siyang namuhay ng payapa sa kanila. Alam na rin ng mga magulang niya ang mga nangyari, kaya hindi na siya roon pinabalik pa. Ngunit kahit matagal na itong naganap, paulit-ulit na nangako sa kanya ang tatay niya na babalik sila roon ng magkasama. Pero sa pagkakataong yon, hindi sila rito pupunta para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral, kundi para pahirapan ang matandang muntik ng sumira sa pagkatao niya. Di man kasi sa pagmamayabang, pero may mga kaibigan ng tatay niya na lehitimong antingero. Yun ang rason kung bakit paspasan ang pagtatrabaho nito. Gusto kasi nitong makalikom ng sapat na pera, pandagdag sa gastusin nila sa oras na makaalis sila ng probinsya. Kalaunan, nang makalikom na sila ng sapat na salapi, tsaka sila umalis. Kagad nilang pinuntahan ang bahay ng tiyuhi niya. Dinukot ang matanda at dinala ito sa pinakamalayong bundok ng huban. Mula roon ibinitay nila ito patiwarik sa isang puno. Ginilita ng leeg bago iwan. Paulit-ulit pa itong nagmamakaawa sa kanila pero hindi nila ito pinagbigyan. Pagkatapos, sabay-sabay na silang umuwi na para bang walang nangyari. At magmula noon, sinikap ng kanyang ama na kalimutan ang lahat ng ginawa nila. Nagsimula na ring bumalik ang masaya nilang buhay sa bukid. Hindi man nakapagtapos sa pag-aaral, kahit papaano masaya at kontento pa rin itong si Pio dahil hindi siya napahamak. At nung magkapamilya na siya, mas lalo pa siyang nagsumikap para mabigyan na maayos na hinaharap ang mga anak niya. Pero alam niyo ba, na sa kabila ng matinding pagpupursige, nagtatago sa likod ng pagkatao niya ang bangungot na minsan niyang dinanas sa ilalim ng poder ni Lolo Anastasio.